past lesson, we have learned that a social media has enabled people to be a channel of communication, so thereby becoming a medium of communication. So as a responsible social media user, you should also know how media affects your own family, your community, and yourself. Information and media. So what is a text? A text is a simple and flexible format of presenting information and conveying ideas, whether handwritten, printed, or displayed on a screen. So pwede daw itong isulat through script using the Roman alphabet na ginagamit natin, or a different script that is appropriate to the language of the reader. So pwedeng may iba-iba tayong script. For example, kung ikaw ay taga-Korea, so pwedeng Korean. And then kapag naman ikaw ay taga-Japan, so, Japanese script yung gagamitin. And then, may yung mga taga-China, gumagamit sila ng calligraphy. So, depende dun sa language ng reader. Text is very powerful as well as in disseminating information and giving suggestions. So, napaka-powerful ng different text. Kahit simple text lang, pag manggagaling ito sa tamang tao, napaka-powerful nito. So, a text is available in different sources, whether it is formal or informal. Formal-based materials are created and distributed by established institutions such as publishing company that go through rigorous process of editing or evaluation and are usually governed by censorship of the state. So, hindi ito pinapublish without the help of different publishing companies at hindi ito dumadaan. At hindi ito maipapublish ng hindi dumadaan sa different editing. Samantalang yung informal text-based materials, on the other hand, come from personal opinions or views on different issues, processes, or etc. Example nito yung mga Facebook post natin. So, hindi na kailangan dumaan ito sa editing para ma-post natin. Meron tayong freedom para ma-post ito. So, yun yung tinatawag natin na informal-based materials. For some guiding principles in designing text elements. So, first is the emphasis. So, it refers to the importance or value given to a part of the text-based content. So, binibigyan ng emphasis yung pinakamahalagang part ng isang text-based material. Next is appropriateness. It refers to how fitting or suitable the text is used for a specific audience, purpose, or event. In the creation of text-based content, make sure that the selection criteria, tone, style, purpose, clarity is followed para kung saan dapat ilagay yung text or gamitin yung text, may ilalagay ng maayos. One is proximity. It refers to how near or far the text elements from each other. So, tumutukoy ito sa kung gaano kalapit or kalayo yung different text elements sa isa't isa. So, when two things are closely related, we bring them close together. So, kung ano yung magkamukha or magkakonekta, magka-relate, kung ano yung magka-relate, pinagsasama natin. At kung ano naman yung contrasting, pinaghihiwalay natin. So, next one is organization. It refers to a conscious effort to organize the different text elements in a page. So, make sure na organization na kahit magkalayo yung mga text sa isa't isa, they will be somehow organized at makikita mo na connected pa rin at related sa isa't isa yung mga text. One is repetition. Concerns consistency of elements and the unity of the entire design. So, repetition encourages the use of repeating some typefaces within the page. So, pwede makita natin yung repetition sa different typefaces or font. So, pwede magkaroon ng unity dun. One is contrast. It creates visual interest to text element. So, yung contrast na bubuo to sa pamamagitan ng two different elements na nagko-complement with each other. Two classifications of text information: fiction and non-fiction. So, punta tayo dun sa fiction. Text information can be classified as fiction if it pertains to stories that are impossible to happen, such as fairy tales, mythologies, and legends. These are stories na nai-imagine lang or hindi totoo. One is non-fiction. Text information is classified as non-fiction if it is based on facts and reality. Kapag totoong nangyari or ikinuwento at totoong nangyari sa isang tao or sa isang lugar, ito ay non-fiction. Let's move on to the different genre of text information. So, first is comedy and humor. Its content is light and funny. It can make readers feel good and happy. Ito yung mga text information na kapag binasa mo, magiging masaya ka at makapapatawa ka. Katulad ng mga joke books, yung mga nauuso ngayon ng mga comic books, and then yung compilation ng different jokes. Basta yung mga content nito ay mapapatawa at mapapasaya yung reader.
Next one is tragedy or drama. Its content can make people cry because it involves death, pain, and suffering. So, it entails conflicts which are often difficult to deal with. So, ito yung mga klase ng text information na mapapaiyak naman yung isang tao. Kasi, or yung reader, dahil may mga different conflicts na nangyayari sa buhay ng protagonist or ng bida doon sa storya. So, pwedeng may tragedy, may death, merong paghihirap, meron namang different conflicts na mahirap resolbahin. One is suspense or thriller. Sa genre na to ng text information, inaalam ng reader or sinusubukan alamin ng reader kung sino ba yung bida at kung sino yung kontrabida doon sa kwento, kasi mystery, isasolve niya muna yung mystery. Hindi mo pa malalaman kung sino ba talaga yung totoong kontrabida or yung antagonist doon sa kwento unless tatapusin mo yung kwento, kasi may mga twist yung ganitong klase ng text information. Next one is horror. So, the content aims to arouse overwhelming fear and leave the reader terrified. So, ito naman yung mga text information or mga babasahin na matatakot yung reader or iiwan ng takot yung reader. Ito yung example natin ngayon, yung mga Philippine true ghost stories na makikita natin binibenta sa mga bookstores. So, may mga stories to na talaga namang matatakot yung reader. Pero may mga iba na mas gusto nilang binabasa yung mga ganitong klase ng text information. So, the content deals with romantic love. So, ito naman yung gustong-gustong binabasa ngayon, lalo na ng mga kabataan. Yung mga tungkol sa romantic love, kung saan merong bidang lalaki at may bidang babae, at yung story yung umiikot sa kanilang pag-iibigan, may mga conflict, pero at the end, magiging happy ending. So, example natin, yung mga stories sa pocket books, and then yung stories sa Wattpad na gustong-gusto ng mga millennials natin ngayon. Science fiction. So, the content is typically based on the imaginative use of scientific knowledge or scientific discoveries or conjecture. So, science fiction. So, kanina pinag-aralan natin yung fiction. Yung fiction, ito yung mga imaginative or not true story. So, ikina-combine natin ito sa science para makabuo ng isang storya na kung saan based pa rin sa science, pero based sa mga studies sa science or discoveries sa science, pero ito ay napatunayan na hindi pa pwedeng mangyari. So, mga examples natin yung mga stories about sa kung saan sa mga journey na meron sa loob ng Earth. Meron naman yung mga outer space stories sa kung saan pwedeng based sa science pero hindi pa napapatunayan na pwedeng mangyari. One is historical. So, the content contains elements about historical accounts. Ito naman yung different text information na may kinalaman sa history ng isang lugar or ng isang bansa. Katulad ng mga history books natin na ginagamit. Those are historical text information na nagpapakita ng pinagmula ng isang lugar or ng istorya ng isang lugar or ng isang pangyayari or ng isang bayan. Next one is autobiography and biography. So, dun muna tayo sa autobiography. When we say autobiography, it is an account of a person's life which the author wrote himself. Sinulat mismo ng tao yung buhay niya at ito ay pinablish. Kapag naman sinabi nating biography or memoir, it is a detailed description of someone's life written by another. Ito naman yung buhay ng isang tao na sinulat ng ibang tao. So, example natin ng biography is yung biography ng si Rizal. Kasi, hindi na niya naisulat yung sarili niyang buhay, pero may ibang tao na sumulat ng buhay niya based doon sa nangyari sa history or yung mga accounts na makikita yung different evidences na ito yung nangyari sa buhay niya at isinulat yon. Next one is inspirational or self-help. So, the content contains topics, articles, or stories that may be based on a true story where the reader can draw inspiration from. So, yung mga inspirational text information, these are text information na pwedeng makuhanan ng inspirasyon ng isang tao. Pwedeng ito ay mula doon sa suffering na naging success. So, kung ano-ano yung mga pinagdaanan niya. So, sinulat niya sa isang libro at ito ay na-publish. Pwedeng makakuha ng inspirasyon ng isang tao, makahugot ng lakas doon. Last one is
religious text information. So the content contains topics about God and spirituality, holy or religious people, and other related subjects. So these are books or text information na may kinalaman sa religion. So katulad na lamang ng Bible, ng purpose-driven life, and then marami pang iba na may kinalaman sa Diyos at sa spirituality. So pwede naman ding iba kahit ibang religion. Basta ito ay tumutukoy sa religious aspect na yung mga laman nito ay tumutukoy sa different spiritual thing na itinuturo ng isang certain simbahan. Criteria in evaluating and assessing text information para masabi natin na effective yung isang text information. First is accuracy and factuality. So the text information should be accurate based on the facts. So if lalo na yung mga text information na non-fiction, so kailangan ito daw ay based sa mga totoo at tamang information. And then also objectivity, text information should not be biased or based on personal views. Kailangan pantay at walang kinikilingan, lalo na yung mga talagang binabasa ng mga tao na kailangan hindi ka bias or wala kang pinapanigan. Language appropriateness, the level and kind of language should be appropriate to the readers. So kung ang isang text information ay para sa mga bata, so dapat yung language ay para din sa mga bata o yung level ng language. And then kung para naman to sa mga adolescents, dapat nararapat din nandun din yung level ng language. At kung para naman to sa mga adult, nandun din ila-level din natin yung language sa age nila. And the last one is curriculum alignment. Ginagamit natin yung curriculum alignment na to, yung sa mga ginagamit natin sa mga school o yung mga ginagamit natin sa pag-aaral, kailangan naka-align pa rin. Katulad ngayon tayo ay K-12 curriculum. So, kailangan naka-align daw doon yung mga ginagamit nating materials. There are different advantages of text information. So, first, text information covers a wide range of topics. So, sa dami ng pwede mong ilagay sa isang libro o pwedeng gawing libro, hindi mauubusan ng topic. Napakadaming kino-cover ng text information. So, ang daming pwede kang hanapin na resources. Kung meron ka isang topic na naisip, madaming resources ka na mahanap na may ganoong klase ng topic. Second is, it is easy to access. Ang daling makuha ng mga libro, ang daling ma-access ng mga libro. Kahit saan ka mapunta, may makikita ka na text information. And then, it should be well-researched and discussed comprehensively. So, may thinking tayo na kapag ito ay kinawang libro or sa mga text information na nababasa natin, ito ay well-researched, talagang pinag-aralan, ito ay inayos, talagang pinakamabusisi yung pagkakabuo nito. Kaya nagtitiwala tayo na ito ay factual and then ito ay accurate. But also, there are some limitations of text information. So, hindi mawawala yung limitations. Unang-una na, the book has to be updated regularly for accuracy and timeliness. So, hindi pwedeng yung ginamit ng 1990 na libro, for example, sa school, pwede mo pang magamit ngayon kasi may mga information tayo na update lalo na sa mga science books. Example natin sa science books, di ba? So, dati, nung taon na yon 1990, and then, pababa, yun ay kasama pa sa 9 planets sa solar system ang Pluto. Pero ngayon, hindi na, di ba? So, kailangan na update. May mga information na, may mga discoveries na updated. So, yun yung disadvantage. Kailangan lagi updated. Kailangan maging critical ka sa pagbabasa ng mga information kasi mamaya makikita mo na sulat ka lang ng sulat, take ka lang ng information, pero makikita mo outdated na pala. Second, the text information can be lengthy and hard or tiresome to read. So, may mga text information na talaga namang napakahaba, lalo na yung mga novels, mga makakapal na libro na nakakapagod basahin, lalo na yung attention span natin ay maikli lang. So, may tendency tayo na mapagod tayo magbasa. Pero na lang ngayon, di ba? May mga iba, lalo na yung mga kabataan ngayon, pag Wattpad books, kahit gano'ng kakapal yan, tatapusin yung mga babasahin niya, kahit gano'ng kahaba yan, tinatapos sa pupuyat pa. Diba? So, finding information can mean browsing over several materials which can be time-consuming. So, time-consuming din kasi, for example, gumagawa ka ng research paper or thesis,
para makakuha ka ng sapat na information, kailangan mo mag-browse ng different. Hindi lang isang source ang kukuhanin mo. Maraming source ka pa na kukuhanin para lang masatisfy yung information na kailangan mo para doon sa thesis or research na ginagawa mo. Materials like books, newspapers, and magazines are examples of text information sources. So a good command of language is needed to easily grasp text information. So especially, kailangan din natin ng comprehension. Lalo na sa mga binabasa natin ngayon, hindi lahat ng nakikita natin, nababasa natin printed or online ay totoo. So, kailangan pa rin natin ng comprehension. Kailangan natin maintindihan. Hindi yung agad tayo nagre-react, nabasa lang natin, nag-react na tayo, nagagalit na agad tayo. So, kailangan natin intindihin muna yung mga text na nababasa natin bago tayo mag-react. And then, people acquire text information through reading. So, makukuha lang natin yung text information kung babasahin natin yung content ng isang material.